Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay November 28, 2024. At pag-usapan po natin ito pong pahayag ni Sara Duterte. Ano po ba yon? Kahapon kasi ito po yung kanyang mga sinambit. And I quote, Natatawa ako sa violations on the anti-terrorism law. Abogado ako, alam ko kung anong ilegal at hindi ilegal alam ko kung anong actionable at hindi actionable. Hindi actionable ang maghabilin ka. Hindi actionable, yun, walang active threat kung hindi ako mamamatay. Walang mali doon, walang illegal doon. Tama po ba itong si Pusit sa kanyang sinasabi? Ayon naman po sa pahayag ng ating undersecretary sa Department of Justice na si Jess Andres. Mayroon po tayong batas na ATA o yung Anti-Terrorism Act po yan. Ano? Tingnan nyo po ang Section 4, Describing the Acts of Terrorism. Yun po ay nakasaad sa ating batas na pag kayo po ay gumawa ng hakbang upang saktan, magbanta ng buhay ng ibang tao, kasama po yan sa terrorism, lalo na po pag ang purpose niya ay to intimidate and so fear sino sa dalawang abogado ang nagsasabi ng totoo? Ah, uh, syempre pagka didishits kayo, sasabihin niyo, ang galing-galing talaga ni Pusit. Ay hindi. Ang galing-galing talaga ng Queen. Kasi Queen ang tingin nila kay Pusit eh. Pero kung kayo po nag-iisip ng tama, alam natin na ang ginagawa nitong si Sara Duterte kahit hindi tayo abogado, mali may pinaguhugutan po itong sa akin paniniwala naman bilang isang criminologist paglabag sa batas. Ano? At puntahan po natin ang balita kaugnay po ng mga kakaharapin po nitong si Sara Duterte. Una, yung pinag-usapan na po natin na possible charge of violations of Anti-Terrorism Act at saka syempre, yung grave threat, hindi rin po mawawala yon sa Article 282 ng ating Revised Penal Code sa kayong ilang disbarment case na po ba. Una, Korte Suprema, baka naman pwede nyong hindi tulugan, ano? Kasi tinulugan nyo po, napakatagal na pala. Meron palang nakabinbin na disbarment case po dyan sa inyo. At parang wala kayong awa yata sa mga tauhan ninyo, ah. Ito ay malayang pagpapahayag ng aking saloobin. Kung i... Ko Co contempt niyo ako. Pwede ba 'yon? <laughs> Baala kayo sa buhay niyo. <laughs> Basta ako nananawagan ako sa Korte Suprema. Gumising kayo sa pagkakatulog niyo ha. Ah. May isang dekada na pala ito pong pangyayari. Tapos nagresulta sa disbarment case laban kay Pusit hanggang sa ngayon wala kayong aksyon. Ang tinutukoy ko, yung panununtok ng tao niyo, ang sheriff niyo sinuntok ni Sara Duterte. Tapos hindi nyo man lang ma yan. lumagpas ng isang dekada, wala pa rin. Saka meron din pong isang anonymous complaint. Ito naman ay may kaugnayan sa pagsasalita ni Pusit na kanyang ipapahukay ang labi ng dating Pangulong Marco Sr. at ipapatapon sa West Philippine Sea. Pero ang pinakapumotok kahapon sa balita kaugnay ng disbarment case laban dito kay Pusit, syempre ang reklamo nang isang hindi bobo pero disbarred din eh, si Sekretary Larry Gadon. Panoorin po natin ang balita mga tol. Oy, sandali lamang. Nakabukas ba yung ating speaker? Sinapa ng patong-patong na reklamo si Vice President Sara Duterte bukod pa sa disbarment complaint at sa nilulutong impeachment. Tila nagka-unity ang ilang kritiko at dating kaalyado ng mga Duterte na ang gusto na ngayon eh mapatalsik ang bise. Marami raw kasing red flag si VP Sara. sino ba naman ang hindi makikipagkaisa talaga sa layunin na maalis sa pwesto itong si Sara Duterte? Nakakatakot kasi yung mga tol. Biruin mo, meron tayong lunatic, sabi ni Sir Melchor Vergara. <laughs> Lagi kong nababasa sa kanyang post, eh. tawag niya kay Posit Lunatic. Eh. meron tayong lunatic na vice-presidente. Pinatawag din siyang unhinge, baliw, may topak, ah, at kung ano pa na hindi talaga normal sa isang tao. No, nakakatakot dahil at any time, wag naman, God forbid, vice si presidente ang papalit sa presidente ng Pilipinas by law of succession. Eh. Kaya yung mga DD sheets, katakot-takot na panalangin kay satanas yung kanilang ginagawa. Kasi hindi ako naniniwalang nananalangin yan sa Diyos. Yung mga DD Masama yung ninanais mo sa tao tapos mananalangin ka. Di ba? Common sense naman yon. Kung ikaw ay mabuti ang puso at isipan, hindi ka mananalangin sa Diyos nang masama ang iyong hangarin. Kaya kay satanas yun nananalangin. Eh, mahirap. Baka biglang uh, mangyari. Uh, panalangin natin lagi ang kaligtasan ang seguridad ng ating Pangulong Bongbong Marcos at sana sa lahat ng pagkakataon, pag-ingatan po siya ng ating Diyos. Siyempre, ginagamit ng ating Diyos bilang instrumento nito sa kanyang pag-iingat kay Pangulo ang ating Presidential Security Command. Sana laging alerto ang ating uh, mga bayani no? na nagsisilbi sa ating Pangulo. Mahirap kasing masalisihan isang may topak na vice presidente ang papalit. Kaya talaga dapat nagkakaisa tayo ngayon. Ha? Magkalaban man tayo sa mga polisya, kayong mga kakamping, mga dilaw, maaaring hindi tayo nagkakasundo sa ilang mga polisya sa gobyernong ito. Pero I am pretty sure na magkakasundo po tayo kapag ang pinag-uusapan ito pong vice presidente ng Pilipinas. Tuloy po natin ang pakikinig po dito. Uh, sa frontline na balita niyan, Gio Robles. Sa video na ito na ipinalabas sa presko ng PNP, makikita si Vice President Sara Duterte na kinakausap. Abusado talaga itong si Sara Duterte. No, mo, porkit busy presidente ka, kinakayan-kayanan mo lamang yung uniform police personnel. At may rango yan, Lieutenant Colonel. Ang hindi alam ng lahat, ito palang Lieutenant Colonel na ito, na si Police Lieutenant Colonel Ban basta BJ ang kanyang uh, kanyang initials na kalimutan ko bigla Billiamore ay isa pong doktor nak nang teting na yan eh kung siguro kung patalinuhan lang ang pag-uusapan walang walang sinabi itong si Pusit eh. no tapos yung isang napaka loyal sa kanya na binibigyan po ng confidential funds ng kanyang disbursing officer na si Gina Acosta, walang iba kung hindi si Colonel La Chica, eh itutulak-tulak lang ito pong doktor na pulis. Eh, kaya ito ngayon, kakaharap po sila sa samutsaring kasong kriminal. Patuloy po natin panoorin ng balita na ito. Ang doktor na inatasang sumama sa paglipat sa ospital kay Attorney Zulaika Lopez noong Sabado. <laughs> Maya-maya, umekse na ang head ng Vice President Security na si Colonel Raymond Lachica. Itinulak at itinaboy niya ang polis. Na na Nakakalungkot lamang yung police general doon sa gilid, nakatayo lamang. Buti na lamang yung chief ng QCPD. Saludo po kami sa inyo. Shout out po sa inyo. Ha. E naninindigan kayo na protektahan ang inyong tauhan. Kasi hindi naman nararapat ito mga tol. Hindi pocket busy presidente ka above ka. Uniform personnel. Partikular yung bodyguard mo. Pocket uniform personnel din ba siya? Hindi nga siya naka-uniform dito, hindi niya na nirespeto yung uniforme ng tao. Ang police doctor na nasa video, si police Lotena. Magdudyo tayo rito sa QCFD Director kasi talagang uh... Nanindigan siya para sa kanyang tao. Sinamahan niya mismo ito para sampahan ng kasong kriminal. Itong si Pusit, si Colonel Lachica, at iba pang PSPG, o BPS, BPSG personnel. At isingit po natin ang balita tungkol po dyan sa personnel ng BPSG. Eh kahapon, ipinag-utos na po ng ating Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, walang iba kung hindi si General Romeo Browner ang pagpansamantalang pag-alis sa mga security detail mula po sa AFP. Dito po kay Pusit. Ito po yung balita. Browner, I'm sorry, Browner orders major shakeup up in BP Sara security team. General Romeo Browner Jr., Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, revealed Wednesday, November 27, that he temporarily relieved all the military personnel assigned to the security team of Vice President Sara Duterte. Magandang hakbangin po ito mga tol. Pinabasa din po akong post kay uh, Live Awake Teyatan kung saan kinote niya ito pong si Montulfo. At ito pong si Montulfo, meron po siyang magandang suhestyon eh. Ayun po sa kanya eh siguro ang tanging paraan alisin itong mga loyal kay Sarah Pusit. Sabi po ni Montulfo na senior nitong si Live Awake Tayatan, kung gusto ni BBM malaman ang pangangail ang panggagalingan ng assassin na papatay sa kanya kailam at kay speaker Martin Romualdez he should take a look at the Vice Presidential Security Group or BPSG tinatag ni Sara Duterte ang BPSG bilang isa sa mga accommodations ni BBM sa kanya kapal talaga ng mukha ano for kita tumambal ang daming hiniling isa pala itong BPSG yung helicopter Even nga yung posisyon sa secure sa secretary ng National Defense, siniling niya rin eh. Buti na lamang talagang advance mag-isip ang ating Pangulo kung nagkataon. Baka nilason itong si pusitang isipan ng ating kasundaluan. Tuloy ko po yung ating binabasa. Di naman kailangan ni Sara ng napakaraming security dahil yung mga nauna sa kanya, sina Lenny Robredo at Noli De Castro ay kakaunti ang security contingent Aanihin naman ni Sarah kasi ang 400 plus na security, is spare tire lang naman siya. O oh, mga DD sheets, spare tire lang yung pusit nyo. ah. Winaldas ni Sarah ang kanyang confidential and intelligence fund sa kanyang mga security to buy their loyalty. Baka kaya ganon ano? Kaya ang kumukuha ng confidential funds ay yung Kernel La Chica yung head ng kanyang security, BPSG. Ganoon ang mga Duterte. They spoil their bodyguards para sa susunod sa mga utos nila kahit mali. Ang solusyon, buwagin ang BPSG at ibalik ang mga miyembro nito sa kanilang mother units. Parang narinig yata ng ating general na si Browner, ah, yung ah, suhestyon ni Ramon Tulpo, pero naniniwala akong walang kaugnayan itong sinasabi ni Montulpo sa naging desisyon kahapon nito pong si General Browner. Dahil officially, eh, request ng ating Philippine National Police na imbestigahan ng AFP kung sino-sino yung mga personal involved doon sa ginawa nilang pagtulak at pagdisobey sa Lieutenant Colonel at sa mga kapulisan na kasama nito sa Veterans Memorial Hospital nung uh, itong si Soleika Lopez ay kinunpain una doon. Tuloy po natin ha. Ah. The members of the Vice Presidential Security Protection Group will be replaced by a joint contingent from the AFP and Philippine National Police. Yan ang malaking katanungan. Tatanungin tatanggapin kaya yan ni Pusit. Sabi niya, wala na raw siyang tiwala kahit kanino eh. However, he clarified that he will not personally manage BPSG. May mga kumakalat kasing fake news eh na si General Browner daw po ang mga ngasiwa sa BPSG. Hindi po 'yun gagawin ng ano ng ating Chief of Staff. Contrary to reports which surface online as it will still be directly under the supervision of the AFP's Presidential Security Command. No, sabi niya. That is not true. I will not take over the BPSPG it is still under the PSC because I cannot do that since I already have a lot on my plate. We have to deal with a lot of security issues affecting our country. Accordingly, the PNP issued isupwena to military personnel under the BPSPG following a showing incident at the House of Representatives Detention Center and Veterans Memorial Medical Center. Yung kaninang napanood po natin sa balita. I just want to clarify that the reason we are doing this is because we received a subpoena from the PNP and they will investigate the members of the BP SPG. We decided to adhere to the subpoena issued by the PNP to address their investigation. Yun po ah, ang tunay na dahilan kung bakit ang mga personnel ng BPSPG ay pansamantalang inalis muna at ibinalik sa kanilang unit. Ngayon, ituloy po natin yung pinanonood po natin na mga kasong kriminal na isinampa dito po kay Pusit sa kanyang head security na si Kernel Lachica at mga personnel pa ng BPSPG. And Colonel Van Jason Villamor, Nagsampa siya ng reklamong direct assault, disobedience to yeah, authority man. at grave coercion. Paliwanag natin unti-unti ah, itong mga ibig sabihin ng binanggit na mga kasong kriminal dito po sa mga tao na ito. Okay? Ang direct assault po, in layman's term po, sa madaling pangunawa na lamang po natin, kapag ka meron pong person in authority or agent of a person in authority na nagpe-perform po ng kanilang duty at ito po ay iyong in-assault. sinaktan, tinulak, tinabig katulad ng nakita natin. Ito po ay kasong direct assault. Pero ang malaking katanungan diyan, ano ba yung agent of a person in authority at saka person in authority? Eh siguro, itanong nyo na lamang po kay Atty. Rene Bueno. <laughs> Shout out po sa kanya kasi eh, nakakatuwa na ako po yung nakikinig sa kanyang vlog. Eh, nabanggit niya po yung ating pangalan sa latest vlog niya kahapon. Kaya sa kanya na lang kayo magtanong. Ano ba Atty. yung person in authority saka agent of a person in authority? Oh. Eh, pero siyempre alam natin yan. Gusto ko lang ang sumagot sa inyo si Atty. Rene Bueno. Etong disobedience to authority. Ito po yung hindi pagsunod. Ano? Sa ating ganun lang kasimple. Kapag ka legal na ginagawa ng kanilang ng ating mga otoridad ang kanilang mandato, trabaho, eh hindi mo ito sinunod. Maaari ka talagang humarap katulad nung ginawa nitong sinapusit. Legal na nag-transfer ng detainee itong ating mga kapulisan from House of Representatives to Veterans Memorial Hospital. Tama ba? Memorial Hospital. O basta Veterans Hospital. Tapos, kaya nilang ginawa ito. Ayan, kakaharapin nila yung kasong disobedience to authority. At yung grave coercion, ito naman po ay dalawang klase. Isang negatibo at saka isang positibo. Ika nga, pero when we say positibo o negatibo, meron kang ipinapagawa sa isang tao na ito ay tama man o mali, sabihin na natin na ganon, pero ayaw ng tao, pinilit mo. O gano'ng kasimple ang grave coercion na ginawa mo ang isang bagay na ayaw nung pinagawa mo ang isang bagay na ayaw nung tao. Ano ba yung nangyari dito po sa sitwasyon? pinagpipilitan ng ating mga kapulisan sa pangunguna nito pong si Lieutenant Colonel Villamayor, Villamor na bakit ba tong buwisit na towel na to? <laughs> pinagpipilitan nito pong si Colonel Villamor yung kanyang mandato na dapat sila yung magdala sa detainee. Pero ano ang ginawa nitong si Sara Duterte? kinuha nila yung detainee at sila yung gumawa ng bagay na yon. Bagkos, kung ano-ano pa ang ginawa nila, tinabig nila sa mutsaring mga issue. Anyway, lahat po ng mga kaso na ito na isinampa ng ating kapulisan sa ating vice-presidente na si Pusit at saka sa kanyang mga kasabwat, yan po ay subject pa rin ng determination ng probable cause ng ating Prosecutor's Office. Kaya aabangan po natin yan sa mga susunod na panahon kung ito po ay aakyat sa korte. Ngayon, kung magtatanong kayo, makukulong ba si Pusit? Eh, kung ito po ay aakyat sa korte, lalabasan po siya ng warrant of arrest. Pero may mga pagkakataon kasi na ina-anticipate na kagad ang paglabas ng warrant of arrest kaya napoproseso na kagad yung petition for bail. At kapag ka na-proseso yung petition for bail, hindi na darating sa punto na aarestuhin pa at ikukulong yung tao. Kaya maaari siyang makulong, maaari ding hindi. Pero ang certain dito sa mga kaso na ito mga tol, this is bailable. ah Eh ang susunod na pag-uusapan po natin, yung Anti-Terrorism Act, yung Republic Act, 11479 the anti terror act of 2020 ba mas mabigat po yun. at uh, sa aking pagkakaalam kapag ka nakasuhan ka noon sabi nga ni attorney Rene Bueno at ng mga nababasa din po natin na mga panulat ng mga abogado at napapanood ding ibang mga vlogger na abogado eh pwede kang arestuhin kahit wala kang warrant of arrest. <laughs> magkakaalaman tayo kapag natapos po yung isinasagawang initial investigation ng NBI doon naman po sa kasong napipinto pa rin dito kay Pusit yung grave threat at saka ito pong paglabag sa 11479 anyway tuloy po muna natin ang pakikinig dito po sa balita laban kay VP Sara, Colonel Chika at ilan pang tauhan ng OVP. Hindi namin inaasahan na magiging ganon ang kay in the performance of our duties and then naging ganon pa. Nobody is uh, above the law. Kung meron paglaban ay ating ng kaso. Sana mapatunayan po sa sitwasyon ngayon ano, that nobody is above the law. Eh parang baliwala lang kasi kay Pusit eh. Tinatawan-tawanan lang nga kayo eh. Yan, no? Natatawa ako. Sabi ni Pusit. O, di ba? Tinatawan-tawanan lang kayo ni Pusit. Alam niya daw kung ano ang illegal at hindi illegal. Alam niya kung ano ang actionable at hindi actionable. Inahamon kayo ni Pusit. Mga minamahal naming otoridad. Nauna nang naghain ng sabina laban sa bise para makapagpaliwanag sa umano'y grave threats at posibleng paglabag niya sa anti-terror law. Nagugat yan sa pagbabanta ni VP Sara na kapag pinatay raw siya ay may nakausap na siyang papatay rin ni na Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. O dito nakakatawa ang katuwiran ni Pusit. Ha? Conditional daw kaya wala daw po siyang ginagawang krimen pinipilit <laughs> na lang talaga nila na gawa ng kaso yung mga remarks ko na tatawa ako sa violations on the anti-terrorism law, hindi actionable ang maghabilin ka. Walang active threat kung hindi ako pamatay. Walang balik doon. Walang, Walang. walang illegal doon. <laughs> Di ko alam kung ito bang si Pusit ay nag-aral ng seryoso sa kanyang criminal law subject eh, nung ito po ay uh, estudyante pa lamang. Kasi definitely hindi naman nakapag-practice ng profession niya ito bilang abogada. Hindi rin ito nagturo. Okay lang na hindi ka makapag-practice ng profession mo eh. Kung nagtuturo ka naman, mahahasa ang isip mo. Dahil continuously, ma -e educate mo ang sarili mo, particular sa batas kapag ikaw ay nagtuturo. Pero ang sasabihin niya na ganyan, hindi actionable, na maghabilin ka, walang active threat kung hindi ako mamatay. Aba parang sinasabi niya rin na kapag ka ikaw, pasensya na, ako marami din akong pagkakautang, pero halimbawa lang naman ito. Pag hindi mo binayaran ng utang ko, papatayin kita. Ande, pag hindi mo binayaran ng utang mo, papatayin kita. Ha? Pag hindi mo tinupad ang pangako mo, papatayin kita. May paglabag ba doon sa sinabi ko? Meron. Grave threat po yun. Marami na pong kaso na umabot sa korte na nagkaroon po ng ganyang pagkakataon. Simple lang yun ha. How much more ito? Pangulo pa ng Pilipinas ang pinagsasabihan mo. Conditional yun. Di ba? Conditional 'yon mga tol. Still nagbanta ka. Kasi ano ba ang sinasabi ng grave threat? Puntahan nga natin yung Article 282 ng ating Revised Penal Code. Aral-aral tayo rito mga tol ha. Sabi po dito sa Article 282 ng ating Revised Penal Code. To. Tahan natin 'yan. Oh grave threats. Any person, ibig sabihin kahit sino, walang pakialam, presidente ka o hindi, vice-presidente ka o hindi, pangkaraniwang tao ka, o may kakayahan, mayaman, o kung sino man. Who shall threaten another with the infliction upon the person, honor, or property of the latter or of his family, of any wrong amounting to a crime. Ano ba yung sinasabi ni Sarah Duterte? Ipapapatay niya si Pangulong Bongbong Marcos, si First Lady Lisa, at si Speaker Martin Romualdez. Ano ba yung ipapapatay? Di ba murder yun? Kasi unang-unap, meron ng pagpaplano. Ah, kinausap mo eh. Sabi mo dun sa tao, pag may nangyari sa akin ha, ah, patayin mo ang mga tao na ito, no joke, no joke. Kasabihin mo, wala ka pa rin nilalabag na batas, Sara Duterte. Aba, kakaiba ka. Tuloy natin ang pakikinig dito sa balita. Bukod sa patong-patong na reklamo, meron pang inihaing petisyon sa Korte Suprema para ipat... Mamaya natin ang bahagi pag-usapan niyang disbarment singit na natin yung Republic Act 11479. Di ba tinawatawan-tawanan lang nitong si Sara Duterte na tatawa ako sa violations on the anti-terrorism law. What goes around comes around. Parang yung nangyari noon sa in, noon ginawa ninyo kay Leila Dilima nangyayari sa ngayon. Pusit eh. Ang pinagkaiba lamang yung kay Layla Delima, gawa-gawang kaso lang talaga. Ito, hindi masasabing gawa-gawa lang dahil self-confess, mastermind ka nga ayon kay Undersecretary Jess Andres, di ba? Inamin mi mismo sa harapan ng publiko na ikaw'y ay kumakontrata. Ayaw mo lang tawagin asasin, pero anong tawag doon? Ah, anong tawag sa papatay ng tao? <laughs> Kung ayaw mo tawaging asasin. O, oh, puntahan natin itong Republic Act 11479. Batas na pinirmahan mismo ng Pangulo ng Pilipinas dati. At sino yon? Ang kanyang ama. Ang batas na pinirmahan ng kanyang ama ay maaaring gamitin laban sa anak nito ngayon. An Act to Prevent, Prohibit, and Penalize Terrorism. Short title, The Anti-Terrorism Act of 2020 puntahan natin yung section 5. Sabi po dito sa section 5, Threat to commit terrorism. Any person who shall threaten to commit any acts mentioned in section 4. Puntahan natin ngayon yung section 4. Sabi po dito sa section 4, Terrorism. Subject to section 49 of this act, Terrorism is committed by any person who within or outside the Philippines regardless of the stage of execution ito na lang ang focus natin paragraph A engages in acts intended to cause death or serious bodily injury to any person or endangers a person's life unang elemento pasok po ba sa mga sinambit nitong Siposit Opo, pasok na pasok. Sapagkat hinahangad niya eh, na mapatay si Pangulong Bongbong Marcos, si First Lady Lisa at saka si Speaker Martin Romualdez kahit ito ay conditional lamang. Pero dapat pasok din yung iba pang mga elemento. Ano yon? When the purpose of such act by its nature and context is to intimidate the general public. Nagproduce ba ito ng pagka-intimidate sa ating publiko. Who knows? Pero marami ang nag-aalala talaga sa ating Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang kaligtasan. Kasi alam naman natin na ito pong mga Duterte, may kakayahan po itong magpapatay ng tao. Gawain po nila eh. Create an atmosphere or spread a message of fear. Eto, certain tayo rito. Natatakot ang mga Pilipino sa binigkas na yon ni Sara Pusit Duterte para sa buhay ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. To provoke or influence by intimidation the government or any international organizations. Bla, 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 bla. Pero ano ba ang pinakamahalaga dito? Yung kaparusan Kasi kung threat to commit terrorism ang pag-uusapan, may kaparusahan po itong 12 years. Nakalagay po diyan. Oh. Pwede kang makulong, Pusit, ng 12 years. Kaso, ah, sabi nga ni dating senador Antonio Trillanes, makulong man ito si Pusit o makasuhan man rather vice-presidente pa rin ito at pwedeng pumalit bilang Pangulo ng Pilipinas. But sana kung ang mangyayari dito, kung makukonvict siya, merong accessory penalty na nakalagay po sa Article 27 dito pong revised penal code. Ano ba yun? Tingnan nga natin. Nagkamali yata ako ng pagkakatanda. Kamali nga ako. Duration of penalties yun eh dito po sa Article 25. Meron pong tinatawag na perpetual absolute disqualification. Eh. Sana kasama yun kung sakaling mahatulan siya para talaga kahit pagka mayor din na ito makatakbo. Eh. Pero ano talaga ang pinakamabisang kaparaanan para ma-save natin sa ating isipan para maging safe sa ating isipan, tama ba? para ang ating isipan ay mapalagay ha? Ah, na itong vice presidente ng Pilipinas ay hindi na maaagaw pa ang katungkulan sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Siyempre impeachment. Pag-usapan natin yung impeachment maya-maya. Unahin po natin itong disbarment na inihain po ni Secretary Larry Gadon. At sana naman ang Korte Suprema kung gaano po kayo naging ka-decisive ha. Ika nga, sa pag-decide dito po sa disbarment proceedings laban kay Larry Gadon, eh ganun din dapat dito kay Sara Duterte. Kaya hinahamon kayo rito nitong si Larry Gadon. This bar, si VP Sara, si Presidential Advisor for Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon ang nagsampanya. Ito, si Vice uh, President Sara Duterte nagtatangka na patayin ang Presidente Patayin ang First Lady, patayin ang uh, uh, Speaker of the House. Tingnan ko ang tigas ng Supreme Court ngayon. Dating kaalyado ng mga duterte si Gadon, pero nagsisisi na raw sa ngayon. Napaka-immature. Kulang-nakulang na sa statesmanship. Totoo naman yan eh. Napaka-immature talaga ni Pusit eh. No? Parang isip bata. Literal na spoiled brat. At sabi nga ng ilan, merong narcissistic personality. No? Kaya siguro ganoon eh. Naalala ko na naman tuloy yung post ng abogada ng bayan. Parang ganitong ganito yun. eh. Pero wala namang kaugnayan sa politika itong sinasabi ng abogada ng bayan. Eh. Bakit hindi ko makita bigla yung kanyang uh, ito? 'di diba? Oh. Simula pa lang matutong mag-spot ng narcissist. Isa sa signs love bombing gamit ang pagbuhos ng regalo o sobrang lambing. Huwag magpadala. Baka sa huli ito pa ang maging dahilan ng ground mo for psychological incapacity. 'di ba? Ganun. Kaya siguro ang takaw sa confidential funds eh. Kasi gustong busugin ng busugin ng envelope yung kanyang mga tauhan. Hmm? Balik tayo. Dito sa sinasabi nitong si Atty. Larry Gadon. Walang statementship. No? Napakalayo talaga kay Pangulong Bongbong Marcos. Nakakahiya nga yung nangyayari ngayon. Baligtad eh sinasabi ni Pusit, nakakahiya raw ang Philippine National Police. Aba, hindi na nahiya sa kanyang sarili. Kung meron mang nakakahiya dito, si Pusit yon. Grabe ang kahihiya na ginawa niya sa ating bansa sa harapan ng international community. Pero yung masang ka naman nakakita ng Vice Presidente ang magbabanta sa buhay ng Pangulo ng Pilipinas. Siguro kahit sa bansa ka pumunta, walang ganun eh. No, kasi alam mo kung meron kang delikadesa na kapag nangyari sa Pangulo, ikaw yung papalit. Grabe. Tuloy tayo sa ating pinapakinggang balita. At saka, hindi siya nag-aaral. She is totally uh, uh, detached from reality. mag siya. Hmm. Dahil sinisiguro ko, siguradong sigurado ako. Secretary Larry Gadon, hindi po mag resign si Pusit. Ang kapal ng pagmumukha nun eh. Pag nag-resign yun, wala na siyang kapangyarihan. Hindi niya na magagawa yung pang-abuso na ginagawa niya sa kasalukuyan na hindi magre-resign yung Sekretary Larry Gadon. Ngayon, makiramdam po kayo. Tingnan niyo po ang galaw sa House of Representatives. Aba, malapit na ang Desembre. Parang wala pang impeachment complaint na naihahain sa Kongreso. Pakiramdaman po ninyo yun. Kung ako lang abogado, pangungunahan ko eh. Kasi ang pagpapile ng impeachment ay pwede naman manggaling sa isang pribadong individual. Kukuha ka lamang ng tulong ng kongresista para ito ay endorse At pag nakakuha ito ng two-third votes, kapan siyempre eh, Upon determination, ang tinatawag nilang sufficient inform and substance, aakyat po ito sa Senado. Oh. Nasa next Congress, siya ay i-impeach. Meron pang isang anonymous sender na sumulat sa SC para hilingin ang disbarment ng BC. Ang Department of Justice ay pinauubayan na yan sa Korte Suprema lalot may nakabimbi na ring disbarment case laban kay Inday Sara nang <laughs> ng manuntok siya ng Court Sheriff. So yan ang sinasabi natin. Ababdalo itong si Sara Duterte sa mga nakalipas na taon eh. Aba, Korte Suprema. Mawalang galang na po sa inyo. Dinisbar nyo si Atty. Larry Gadon. Dinisbar nyo si Atty. Toto Kausing. Dinisbar nyo si Atty. Noli Iyala. Sino pa ba, ba yung mga abogadong kilala ko sa publiko na na-disbar? Marami sila eh. Ha? Pero itong si Pusit hanggang ngayon hindi nyo inaaksyonan yung disbarment case sa kanya. Bakit kailangan pang humantong sa napakaraming reklamo ng disbarment bago pa kayo umaksyon? Isa lang sapat na. Sana niresolba nyo yan. Para malaman namin kung hindi ba grounds for disbarment yung pananapak ng tao. Kasi kung ganun lang, aba, pwede pala tayong mag-abogado. At manapak tayo ng manapak ng tao. Kasi hindi naman pala matatanggal ang pagiging abogado mo kung ikaw ay mananapak ng tao. Kaya sana, Korte Suprema, konting gising po. Baka may natutulog po sa inyo. Noong mayor pa siya sa Davao City, buelta naman dyan ni VP Sara. <laughs> Lahat na. natin siya, tingnan natin dito kung saan yung tatama. Sana'y kami sa ganyan ang mga politiko. So, ibig sabihin, hindi ka na nasa strength ganyan. Kaya ganyan siya kasi narcissist nga. Di ba ganon yung mga narcissistic person personality meron? Laging sila yung tama, laging sila yung parang biktima, kahit sila yung nambiktima. O, ganyan na ganyan si Sara Duterte may asunto na, may disbarment complaint at may isa sa na impeachment complaint. Kabilang dyan, si dating senador at kilalang kritiko ng mga Duterte na si Antonio Trellanes IV. Dapat na raw mapatalsik si VP Sara. 101% umaagri ako kay dating senador Antonio Trellanes. Dapat, soon as possible time, mapatalsik itong si Pusit. Dahil banta talaga yan sa posisyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Puro naman, nakikita naman ng mga kababayan natin, lahat ng mga uh, dangers, mga red flags, yung unfitness ni Duterte, kailangan matanggal ito sa pwesto. Nakita nyo ba? Sabi ko may, may topak eh. Nakarating na rin kay Madam Vice President ang... nag kayo sa sinabi ni Trillanes, mga tol? paki-comment nyo naman po. May topak daw itong si Sara Duterte. Totoo ba 'yon? Ako naniniwala ako may topak si Sara Duterte kayo mga tol. Ah. Uh, sa 2200 na nanonood sa atin ngayon. Naniniwala ba kayo na may topak itong si Sara Duterte? Oh, You no? More than 90% ng mga manonood natin, syempre may mga DD sheets eh. Mga tanga talaga kayo. Eh. Nood kayo nung nood sa akin, nasasaktan lang kayo. Oh, naniniwala na may topak si Sara Duterte. Diba? Topak! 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 Pusit! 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 Manteting na yan. Ang hirap, may busy presidente tayong pusit na topakin pa. Planong impeachment at ang sagot niya. Hindi <laughs> ka na mag-impeachment If I get impeached, then that is my end. At masaya kami pag nangyari yon Tapos ka na talaga. Tapos. Pero masasaya kami pag natalo si Rodrigo Duterte sa pagka-alkalde dyan sa City of Davao. Kasi sa totoo lang mga tol, si Rodrigo Duterte lang naman ang pinaguhugutan ng lakas ng mga ito. Kapag ka nawala na si Rodrigo Duterte sa politika, wala na rin tong mga anak niya. Ha? Lalamunin kayo ng buo dyan ng mga nograles pag nagkataon nagbabalita mula sa frontline G. Robles, News 5. Maraming salamat sa News 5. Mamaya, sa panibagong live streaming natin, pag-usapan naman natin yung mga bayarang DD sheets. O bago tayo maghiwahiwalay, syempre, manami na namang napikon kay Top 1. Topak! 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 <laughs> ha, nagtataka talaga ako mga tol. Ano? Yung mga DD shits, pinagpipilitan nilang manood sa atin. Huwag niyong gagawin yon. Hindi niyo, dumadami tuloy yung nanonood sa akin eh. O, oh, 2,000 mahigit nanonood sa atin. Napakarami yan para kay top 1. Kasi maliit lang naman ako na vlogger. Pero masyado kayong apektado sa akin. Ano? Topak! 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 <laughs> Naasar lang ako. Shoutout tayo mga tol. Sino-sino po ba yung mga kasama po natin sa oras na ito? Shout out kina ang dami. Lipat na lang tayo ng live. Sa lahat po ng ating mga manonood, shout out po sa inyong lahat. Saka kay Mommy Best Friend na nasa baba ng bahay, shout out po sa inyong lahat. Topak, topak, topak. Gandito na lang mga to. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon tayo, ha? Keep safe, see you always. Topak, topak, topak. Bye for na mga to.